Um, welcome to my channel and today mag-unbox tayo ng motherboard and quick review lang. Nan, hindi naman siya sobrang technical na pagre-reviews. At least mapakita ko lang sa may mga gustong bumili kung anong nasa loob ng box na to and ano itsura ng board. So yun, um, unbox natin tong um, MSI H310M Pro V Pro D+. Mm. Um, so ngayon mag-unbox tayo na itong um, board from MSI. And Um, it's micro ATX. Um, maliit lang siya And Intel socket sya. 1155 socket. And DDR4 na rin. Yung RAM speed ng kaya lang na is 2666 lang. Hindi siya katulad ng mga um, board from Ryzen na support up to 3200, 3400, and higit pa. And yun, um, let's go. Unbox na natin sya. So yun, mag-unbox na natin yung ating ang um, MSI na motherboard. Ayan. Unbox na natin siya. So, papakita ko sa inyo na nasa loob niya. So, tabi muna na natin tong motherboard. of course, inside the box, meron siya dalawang free na MSI SATA cable. And of course, yung kanyang backplate metal backplate so nothing special hindi siya tulad ng latest M MSI motherboards na merong red black and red accent tapos may nakalagay na MSI ito wala plastic lang siya so baka lang siya ng normal of course yung kanyang quick installation guide CDs um, ito yung thank you for choosing MSI product so wala na and yung kanyang MSI emblem so sa mga uh, mga nagko ng stickers good news to sa inyo and yun tabi muna natin tong box Eh, hey, punta naman tayo sa ating motherboard. Ito po yung motherboard. Ayan. po yung itsura niya. Ayan po yung itsura niya. Ayan, just, uh, lalapit ko na lang siya. Gusto ko na lang makita. makita niyo yung pinakabuo ng board. Ayan po. Brown po yung color ng ah uh, board niya. Sa, sa gilid. Ayan. Sa top, yan, makikita nyo, meron tayong um, 8 pin it na power connector and meron siyang system fan 1 and cpu fan 1 and dalawang slot lang po siya sa ito dalawang slot lang po siya sa ram so uh, it supports up to um 2666 megahertz lang na speed ng ram and of course yung easy debug led nandito po so if ever man may mga problema ayaw mag-boot ng pc nyo one one of these light like, na hindi sa easy debug, isiilaw ilaw po ng red. So, kung ano yung nakasulat, basahin nyo na lang. Hindi ko sure kung red or yellow. Pero yun, yun may basa iilaw siya. Yan. And of course, 24 pin power connector. And yung kanyang um, LGA 1151 socket. Ito po. And yun. Yung kanyang USB 3.0 sa USB. Eh, yung kanyang PCIe. Ito, ito yung um, sa CMOS. And yun lang sa baba. Ito meron siyang dalawang ngayon para sa expansion slot. And of course, meron siyang apat na um, SATA connect, ah, SATA port. Yan. Meron siyang uh, ah, sa apat. And ito, ito is yung kanyang um, tawag yung front panel connector niya nandito. So, bad news, no? Kasi, ang layo niya and of course yung USB 2.0 and yung audio niya Yan. and i think ito para sa USB naman USB rin ata to siya yung separate Yan. so overall yun lang yun lang yung ano ng board yan lang and sa gilid sa gilid tinanaw na, natin meron siyang PS2 port meron siyang dalawang uh, USB 2.0 meron siyang DVI meron siyang dalawang uh, USB 3.0 and of course dalawang um usb 2.0 ulit so total of four na usb 2.0 na siyang gigabit na lan and yung kanyang audio ports yan ito po yung likod niya so yun later papakita ko sa inyo yung video ano pong itsura niya once na na assemble ko na yung mga pc ko lahat